Tinagit at kinalap ng Agila News Team. Agila Balita. Magandang tanghali Pilipinas, ngayon ay Huwebes, Oktubre 10, 2019. Ito ang Agila Balita. Sabay din tayo napapakinggan sa Radyo Agila DCEC 1062 sa Mega Manila at sa ating mga Radyo Agila Provincial Relay Station sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Ako po si Angelo Palmones. Sa ulo ng mga balita, dagdag singil sa tubig at paglala ng traffic ibinabala ng Manila Water dahil sa naging ruling ng Korte Suprema. Ilan pang barangay sa Quezon City nagpositibo sa African Swine Fever ayon sa Department of Agriculture. Implementing rules and regulation ng Universal Healthcare Law, nilagdaan na dekalidad na health service sa bawat Pilipino tiniyak. DILG makikialam na sa listahan ng mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Sa balitang pulis, higit 500 illegal foreign workers kabilang ang mga Chinese national arestado sa Parañaque City. At sa balitang abroad, Singapore naungusan na ang Estados Unidos bilang world's most competitive economy. Sa detalye ng mga balita, patuloy pa rin ang pag-iral ng northeasterly surface wind flow na magdadala ng may kalamigang panahon sa madaling araw at umaga sa northern Luzon. Samantala, ang trough o extension ng bagyong nasa labas ng Philippine Area of Responsibility na may international name na Hagibis ay magdadala ng mahina hanggang katamtamang pagulan, pagkulog at pagkidlat sa Bicol Region, Central at Eastern Visayas at Eastern Section ng Mindanao. Ayon pa rin sa Pag-asa, hindi naman direktang makakaapekto ang bagyo sa bansa at lalo pang bumaba ang tsansang pumasok pa ito ng teritoryo ng Pilipinas. Huling namata ng bagyo sa layong 1,845 km silangan ng Basco, Batanes, wala itong direktang epekto sa bansa. Taglay ng bagyong Hagibis, ang lakas ng hangin na umaabot ng 200 km kada oras malapit sa gitna at pagbugsong aabot naman ng 245 km bawat oras. Sa ngayon, ayon sa Pag-asa, kumikilos ang bagyong Hagibis pahilaga patungong Japan. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi naman ng bansa, inaasahang maalinsangan ng panahon na may panandaliang pagulan, pagkulog at pikidlat sa hapon o gabi dahil naman sa localized thunderstorms. Bahagya pang nabawasan ang antas ng tubig sa Angat Dam sa nakalipas na magdamag. Sa abiso ng Pag-asa Hydrology Division, hanggang kaninang alas 6 ng umaga, nasa 189.55 meters ang antas ng tubig sa Angat Dam. Nabawasan din ang water level ng Lamesa Dam, ngayon ay nasa 78.10 meters. Habang nadagdagan naman ng konti ang antas ng tubig ng Ipu Dam na nasa 100.93 meters. Nadagdagan din ang water level ng Ambuklao, San Roque, Pantabangan at Magat. Habang nabawasan naman ang antas ng tubig sa Caliraya at Binga. Nagbabala ang Manila Water ng mas mataas na singil sa tubig at mas matinding traffic sa Metro Manila dahil sa naging utos ng Korte Suprema na nag-uubliga sa kanila na magbayad ng 921.5 million pesos bunsod ng paglabag umano sa Clean Water Act. Ayon kay Manila Water spokesperson Jeric Sevilla, magtataas sila ng sewerage charge ng hanggang 26 pesos and 70 centavos per cubic meter kapag ipinatupad na ang kautusan ng Supreme Court. Paliwanag ni Sevilla, kailangan din nilang maghukay ng kilometrang haba ng kalsada kabilang na ang nasa EDSA kaya't lalala ang traffic. Sa ngayon ay nasa 3.5 billion pesos na ang lugi dahil naman sa traffic congestion at maaari itong tumaas pa dahil naman sa ruling ng Korte Suprema. Sa utos ng Korte noong August 6, pinagtimay ang ruling ng Court of Appeals na guilty ang Manila Water at MWSS sa paglabag sa Section 8 ng Clean Water Act na ang mandato ay magkaroon ng koneksyon ng lahat ng mga sewage lines sa sewerage system sa loob ng 5 taon. Sa kanilang apela, sinabi ng Manila Water na sumunod na sila sa kanilang responsibilidad at hindi na sila dapat pang patawan ng multa. Nakataas pa rin ang alert level 1 sa Taal Volcano. Ayon sa DOST Box, hindi naman nila inaasahang magkakaroon ng mapanganib na pagsabog, ngunit kinakailangang maging maingat lalo na ang mga nakatira sa paligid ng bulkan. Dagdag pa nito, off-limits pa rin ang bulkan lalo na sa main crater nito dahil sa posibilidad ng biglaang steam emission.
Sa ngayon ay hindi pa rin nililimitahan ang pagpunta ng mga turista sa bulkan, ngunit hindi pa rin pinapahintulutan ang pag-akyat sa crater. Dapat may healthy competition sa land at air. Ito ang naging suhestyon ni dating Transportation Assistant Secretary at ngayon ay chairperson ng National Center for Commuter Safety and Protection na dapat magsilbing halimbawa sa Pilipinas ang maayos na traffic condition ng Singapore. Sa Singapore niya, may choice ang mga tao kung nais nitong sumakay sa tren o sa bus dahil napakaayos ng daloy ng trapiko. Inihalimbawa pa ni Asek Medina ang polisiyang ipinatutupad sa Singapore gaya ng pagbibigay daan o prioridad sa mga public utility vehicles. Ibig sabihin, kapag dala mo ay pribadong sasakyan, obligado kang paunahin muna ang mga PUV at hindi ka pwedeng makipagsabayan sa kanilang sa kalsada. Matasan niya ang pagpapahalaga ng mga Singaporean sa mga PUV bilang importanteng source ng kanilang bayan. Sa ngayon, may kinakarap na problema ang mga pasahero dahil sa pagkasira ng rectifier ng LRT Line 2 at inirekomenda nito na magkaroon ng augmentation of bus na asiste naman sa mga pasahero. Yung pong isa, from Recto Cubao, kukuha po kami ng mga augmentation bus mula doon sa provincial buses na number coded at yun po ang tatakbo na mula Recto hanggang Cubao. Yun naman po mula sa Cubao hanggang sa Santolan ay magsisimula po yun. Diyan naman sa mga bus company na nandun po sa east side naman ng Cubao. Maaaring magdagdag ng bilang ng mga bumibiyaheng tren sa mga susunod na araw sa LRT Line 2. Ayon kay LRTA spokesperson Attorney Hernando Cabrera, sa ngayon ay pinag-aaralan nilang magdagdag ng 1 hanggang 2 tren. Kabilang din sa pinag-aaralan ang posibilidad na gawing alas 5 ng umaga ang simula ng operasyon ng mga tren. Mananatili namang limitado pa mula Cubao hanggang Recto at pabalik ang operasyon ng LRT 2. Sa ngayon, 5 tren lamang ang bumibiyahe at mas binabagalan pa ang andar nito. Mula din sa original na schedule na alas 4:30, ang pagsisimula ng biyahe ay ginawa itong alas 6 ng umaga. Sasabayan ni Bayan Secretary General Renato Reyes Jr. si Presidential Spokesperson Salvador Panelo sa pagko-commute sa Biyernes, October 11. Sinabi ni Reyes na dahil tiyak na mahabang biyahe ni Panelo sa Biyernes, nais niyang gamitin ang oras para ito'y makausap. Nais umano niyang talakayin kay Panelo ang mga problema sa mass transport system sa bansa. Ayon kay Reyes, maaaring mahaba ang darat ng biyahe ni Panelo sa LRT, kaya magandang pagkakataon ito para mag-usapan ang pagkakaroon ng long-term solution sa problema. Paliwanag ni Reyes, ang kanilang hamon kay Panelo ay para maipaunawa sa mga government official ang sinasapit ng mga commuter sa araw-araw. Makikialam na ang Department of the Interior and Local Government o DILG sa listahan ng mga pamilyang benepisyaryo ng 4-Phase o Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Ito'y kasunod na rin ng ilang ulat na nakikinabang sa cash gift ng gobyerno ang ilang individual na hindi naman tunay na mahihirap. Ayon kay Interior Secretary Eduardo Anyo, nagkasundo sila ng Department of Social Welfare and Development na tutulong ang ahensya para salain ang mga nakikinabang sa 4-Phase. Sa pamamagitan ng listahan ay makatitiyak ang publiko na totoong mahihirap at nangangailangang pamilya ang nabibigyan ng tulong. Umabot na sa 12,000 baboy ang nagpositibo naman sa African Swine Fever o ASF virus sa bansa. Ayon sa Department of Agriculture, ang mga apektadong baboy ay matatagpuan sa mahigit 20 barangay ng Rizal, Bulacan, Pampanga at Quezon City. Ayon kay ASF Task Force Head Dr. Reldrin Morales, 1/3 ito ng kabuang bilang ng mga baboy na matatagpuan sa Ground Zero o 1 kilometer quarantine zone batay sa 1710 protocol. Kaugnay nito, patuloy naman ang panawagan ng Agriculture Department na maging vigilante, makipagtulungan sa pamahalaan upang makontrol at mapigilan ang pagkalat pa ng ASF. Kinumpirma ng Department of Agriculture na 3 pang barangay sa Quezon City ang naapektuhan na rin ng African Swine Fever. Sinabi ni Agriculture spokesperson Noel Reyes na beripika na ng kagawaran na ASF cases nga ang nasa barangay Commonwealth, Tatalon at Tandang Sora. Una na nakapagtala ng kaso ng ASF sa barangay Bagong Silangan at Payatas.
Sa ngayon ay binabantayan din ang posibleng kaso ng sakit sa ilang barangay sa Bulacan at Pampanga. Ayon naman kay Agriculture Secretary William Dar, nakapag-deploy na sila ng karagdagang 100 staff para magsagawa ng laboratory operations at airport at checkpoint inspection sa mga ASF affected areas. Nananawagan ng kalihim sa publiko at sa pork industry, panatilihin ang kooperasyon sa kagawaran, maging mapagmatyag upang hindi na kumalat pa ang sakit. Tiniyak naman ng Samahang Industriya at Agrikultura sapat ang supply ng karneng baboy ngayong nalalapit na holiday season. Ito'y kahit apektado mga baboy sa ilang lugar dahil naman sa African Swine Fever. Ayon kay Ginoong Rosendo So, chairman ng SINAG, napakaliit lamang na porsyento ng kabuang bilang ng mga baboy ang apektado ngayon ng ASF. Sinabi pa ni So, wala ring dahilan para tumaas ang presyo ng baboy dahil nasa 100 hanggang 110 pesos pa rin ang farm gate price nito. Pagdating naman sa palengke, nasa 180 pesos na ang kada kilo ng baboy. Dapat naman tutuhanin ng pamahalaan ng pagtulong sa mga apektadong hog raisers sanhin ng African Swine Fever o ASF. Ayon kay Agricultural Sector Alliance of the Philippines o AGA President Nicanor Briones, kailangan baguhin ng pamahalaan ang estratehiya sa paglaban sa nasabing sakit sa pamamagitan ng paglalaan ng pondo para sa mga apektadong hog raisers. Taliwasan niya sa mga sinasabi ng gobyerno na may nakalaang pondo na pantulong sa mga apektadong magbababoy, galing din naman sa mga stakeholders ang mga paunang ibinayad sa mga ito. Dahil dito, hindi masisisi ang mga backyard raisers na itago ang sakit ng kanilang mga alagang baboy kaya't patuloy ang pagkalat ng virus. Dapat ilabas na ng pamahalaan ang 1 bilyong pisong sinasabi nila at mabayaran ng 5,000 pesos kada ulo ang mga baboy ng mga hog raiser. Kapag hindi niya inagapan ng pamahalaan ang problema ito sa ASF, mauubos ang baboy sa bansa at magkakaroon ng domino effect ito sa lahat ng mga bilihin sa susunod na 3 hanggang 5 buwan. Sa ngayon kasi, hindi kasama ang commercial farm. Yun lang 20 heads and below. Paano yung 30, 50, backyard pa rin yan eh. So, at 3,000 at utang pa. So, mukhang hindi seryoso ang ating gobyerno sa pagpuksa nitong African Swine Fever. Hindi nila nakikita kung gaano kalaki yung problema sapagkat ang epektado rito, lahat na magbababoy, hanap buhay, trabaho, milyon na backyard raisers. Pag ito'y nangyari, after 3 or 5 months, mawawala ng baboy at pag nagkaganon, tataas ng lahat ng bilihin. Magkukulang ang supply, lalakas ang demand doon sa iba, tataas ang presyo sapagkat kulang ang ating karneng baboy. Magbabalik pa ang Agila Balita. Agila Balita. Sa iba pang mga balita, kinilala ang isla ng Boracay bilang Best Island in Asia ng Condé Nast Travelers sa isang international magazine. Ang pagkilala ay nakuha ng Boracay matapos lamang ang 1 taon nang buksan ito sa publiko pagkatapos ng 6 na buwang total closure para sa rehabilitasyon. Pumangalawa naman sa listahan ang Cebu habang pang-4 ang Palawan. Kabilang din sa listahan ang Penang sa Malaysia at Bali sa Indonesia. Nagbabala ang Food and Drug Administration sa publiko laban sa mga hindi rehistradong produkto. Sinabi ng FDA na posibleng magdulot ng panganib sa kalusugan ang nasa 12 food supplements.
hindi nila dumaan sa evaluation o evaluation process ng FDA ang mga produkto. Kabilang dito ang mga sumusunod. Sinabi naman ng ahensya na ipinag-utos na rin ng kanilang sa kanilang mga regional office at enforcement unit na tiyaking hindi maibebenta ang mga naturang merkado o naturang mga produkto sa merkado. Suportado ng Department of Health ang itinutulok na taas sahod para sa mga nurse sa bansa. Ngayon, sinabi ni Health Secretary Francisco Dugo III na suportado nila ang panukala ng buong buo kung may sapat na pondo para dito. Ginawa ni Duque ang pahayag matapos pagtibay ng Korte Suprema ang isang probisyon ng Philippine Nursing Act of 2002 na hindi dapat mababa sa salary grade 15 ang minimum pay ng mga public hospital nurses. Subalit hindi naman pinagtibay ng Korte Suprema ang implementasyon ng nasabing probisyon dahil kailangan pa ng Kongreso na isabatas ito na nakadepende rin kung may sapat na pondo. Department of Health, tinatasan naman ni Senador Sani Angara na isumite ang inventaryo ng mga nurse, mga midwife at mga doktor sa mga pampublikong ospital. Detalye malaki Eagle News reporter Mean Corbera. Inaatasan ni Senador Sani Angara ang Department of Health na magpalabas ng datos kaugnay sa kabuang bilang ng mga doktor, nurse, dentista at mga midwife na nasa mga pampublikong ospital sa buong bansa. Nais malaman ni Angara kung sapat ba ang manpower ng gobyerno para bigyan ng serbisyong medikal ang bawat Pilipino ngayong ipatutupad na ang Universal Healthcare Law. Sa hinihingi kasing budget ng DOH para sa 2020, umaabot sa 2.45 billion ang pondo para sa Human Resources for Health na siyang nagde-deploy ng mga health professionals. Iwalay pa ito sa kanilang hinihinging 7 billion pesos sa ilalim ng Miscellaneous Personal Benefit Fund para naman sa hiring ng mahigit 11,000 mga health workers tulad ng 744 na mga doktor at mga doktor to the barrios. Kasabay nito ay nirekomenda ni Angara na kunin ng DOH ang serbisyo ng may 4,000 mga bagong pasang doktor sa halip na payagan silang mga ibang bansa. Para sa Eagle News, Mean Corbera, I am 125. Target ng Malacanang na mas mapag-ibayo pa ang pagbibigay ng serbisyo publiko sa ilang matanggapan ng pamahalaan. Ito ang naging pahayag ng palasyo matapos bumagsak ang net satisfaction ratings ng Pangulong Duterte sa pinakauling survey ng Social Weather Stations o SWS. Nakatanggap kasi ang Pangulo ng positive 65% noong Setyembre, mas mababa kumpara sa positive 68 noong Hunyo. Yan pa man, sinabi ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo may tuturing na mataas pa rin ang resulta ng survey na magpapatunay lamang na kontento ang taong bayan sa performance ng Pangulo. Dagdag pa ni Panelo, hindi naman apektado at hindi iniintindi ng Pangulo ang survey dahil tinututukan lamang niya ang pangangalaga sa buhay ng bawat Pilipino. Botohan naman sa poll protest case ni Vice President Leni Robredo, inaasahan sa susunod na Martes ayon kay Chief Justice Lucas Bersamin. Detalye malaki Eagle News reporter Moira Encina. Pinumpirma ni Chief Justice Lucas Bersamin na sa susunod na Martes ay magkakaroon na ng resulta ang electoral protest case si dating Senador Bongbong Marcos laban kay Vice President Leni Robredo. 3 beses na nga hindi natuloy ang botohan ng Supreme Court sa protesta ni Marcos laban kay Robredo. Sinabi ni Bersamin na inaasang pagbobotohan sa kanilang en-banc session sa October 15 ang kaso. Tiniyak pa ng punong maestrado na hindi nila lulutuin ang ilalabas na desisyon. Maaring hindi anya ito ang inaasahan ng marami dahil marami pa rin silang tatalakayin sa kanilang susunod na deliberasyon. Partikular na pagbobotohan ng Supreme Court na umuupo bilang Presidential Electoral Tribunal kung kailangang bilangin muli ang resulta ng botohan sa ibang mga lalawigan na kasama sa protesta ni Marcos o kung tuluyan na ba itong ibabasura. Una nang isinumite noong Setyembre sa PET ng ponente sa kaso na si Justice Alfredo Benjamin Caguiwa ang report niya ukol sa naging resulta ng recount sa 3 pilot provinces na tinukoy ni Marcos sa kanyang poll protest. Samantala, pinangunahan ni Bersamin ang paglulunsad sa bagong seksyon
sa Judiciary Memorabilia Hall sa Supreme Court kung saan tampok ang mga mementos, gawa at mga achievement ni Bersamin na nakatakdang magretiro sa October 18. Para sa Eagle News, Morning C9 125. Magre-retirong general, maaaring kasuhan ng negligence at graft. Detalye naman mula kay Eagle News reporter Mean Corbera. May sapat ng batayan para kasuhan ng kriminal at administratibo si PNP Chief Oscar Albayalde. Kasunod ito ng pahayag ni retired Police General Rudy Lacadin na inamin sa kanya ni Albayalde na nakatanggap ito ng bahagi sa drug raid sa Pampanga noong 2013. Ayon sa mga senador, matindi ang naging damage sa kredibilidad ni Albayalde ng pahayag ni Lacadin. Mahirap sanggahin yung mga ganong statements. Face value. Kasi hindi madaling magbitang kung hindi merong pinagkagalingan. Well, let's leave it at that. And that is testimony which is damaging. Naniniwala rin si Senator Richard Gordon na may batayan ang pahayag ng retiradong general. Hindi anya normal sa mga graduate ng PMA at mga retiradong general na ilaglag ang kanilang mga kasamahan. Ang lakas ng loob ni Lacadin, retired general siya, kaibigan niya para sabihin niya yan. He has the force of truth behind it. It would appear that way to me. Ayon kay Gordon, maaari magamit ang mga testimonya para habulin at kasuhan si Albayalde ng neglect of duty at graft kahit magretiro pa ito sa Nobyembre. Circumstantial evidence is a series of events that when you connect it, comes out to a logical conclusion that something has happened, some crime has happened. And it is acceptable as evidence. Especially when you have this guy, tandaan nyo, ngayon lang sinabi ni Rudy Lacadin. Tapos yung lumapit si Albayalde kay Aquino. Tapos nakikita nyo, the seeming attempt to try and cover up, urong-sulong yung decision, dismissal or demotion. Very, very sad chain of events for General Albayalde. Sabi ni Gordon, sisimula na nila ang pagbalangkas ng report para sa pagrerekomenda ng kaso laban sa mga tinaguriang ninja cops. Panawagan ng mga senador sana makarating sa Pangulo ang mga impormasyon para aksyonan na si Albayalde. Malaking kahihiyan niya kung mananatili pa ito sa pwesto sa kabila ng mga alegasyon laban sa general. The President can always remove him anytime. But like I said, ang sinasabi ko, ba't pinahaba niyo pa? Kaya naman yung tanggalin yan. Para sa Eagle News, Mean Corbera, AM1 with 25. Kailangan mabilis ang aksyon. Patuloy ngang nadiin si Philippine National Police Chief General Oscar Albayalde sa kaso ng Pampanga Ninja Cops na kanyang mga dating tauhan noong November 2013. Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Bereavement Committee, iginiit ng PNP Chief, wala siyang kahit anong papel sa iligal na gawain ng kanyang mga tauhan nung siya pa'y Pampanga Police Provincial Director. Sa pagdinig, isiniwalat naman ni retired Police General Rudy Lacadin na tumawag din sa kanya si Albayalde hinggil sa nakabimbing kaso ng kanyang 13 tauhan. Ayon kay Lacadin, sinabihan pa siya ni Albayalde na kaunti lamang naman ang napunta sa kanya at patuloy niyang iniisip hanggang sa ngayon kung nagbibiro ba ito. Pero depensa naman ni Albayalde, parang pinagtutulungan na siya ng lahat at hindi niya alam kung bakit. Tanong ni Albayalde, bakit matapos ang 6 na taon, ngayon lamang siya idinidiin sa kaso at hindi siya napanagot noon pa. Nakatakdang i-turn over naman sa Intelligence and Investigation Division ng New Bilibid Prisons ang mga nakuhang cellphone at mga cash sa pagpapatuloy ng pagbuwag sa mga kubol sa loob ng Bilibid. Ayon kay Major Alberto Tapiro, isa sa mga tagapagsalita ng Bureau of Corrections, mahigit sa 10 cellphones ang nakuha nila sa unang quadrant pa lamang ng mga kubol sa maximum compound. Abutin pa niya ng 2 linggo ang pagbuwag sa mga kubol sa loob ng pambansang pitan. Bukod sa mga cellphone, cash at kontrabando, meron ding nakuhang mga bladed weapons, mga pocket wifi at pangkaraniwang na mga tools. Pansamantalang dinala ang mga preso sa lugar na hindi sila maapektuhan ng mga heavy equipment na ginagamit sa paghiba. Masigasig lang po talaga si Director General Bantag na isagawa po kung ano yung nararapat. Ito po talaga ay napabayang problema dito sa Bureau of Correction. Ito pong DPWH, lahat naman po ng available na equipment nila ay pinadala nila at kami po ay lubos nagpapasalamat. Pero yung iba pong mga inasahan pa namin ay magpapadala pa ho at hinintay pa ho namin.
Magbabalik pang Agila Balita. Agila Balita. Implementing rules and regulation ng Universal Healthcare Law, nilagdaan na dekalidad na health service para sa bawat Pilipino, tiniyak. Detalye mula kay Eagle News reporter Madeline Villar Moratilio. Asahan na mas dekalidad na serbisyong pangkalusugan sa bawat Pilipino. Itong tiniyak ni Health Secretary Francisco Duterte III matapos naman nagdaan ng Universal Healthcare Law. Sa ilalim ng IRR ng batas, ang bawat Pilipino ay otomatiko na magiging PhilHealth at magiging eligible sa no balance billing oras na ma-admit sa basic o ward accommodation ng ospital. Tinitiyak din dito ang basic ward accommodation sa lahat ng ospital sa pamamagitan ng prescribed na private bed ratio na 90:10 para sa public health facilities, 70:30 sa public specialty health facilities, at minimum ng 10:90 para sa private health facilities. Tiniyak na kalihim na sa Universal Healthcare Law, kasama ang lahat ng Pinoy, pero dapat maging responsable rin ng bawat isa sa kanilang kalusugan. Si Senator Risa Hontiveros naman, isa sa co-author ng panukala para sa UHC, tiniyak na babantayan para masiguro na mararamdaman ng bawat Pilipino ang benepisyo ng batas. Nagbabantay rin niya sila para masiguro na maipapatupad ito ng buo. Dagdag ni Duque, kahit nalagdaan na ang IRR ng UHC, ay tuloy-tuloy pa rin ang pulong ng kanilang technical working groups para masiguro ang maayos na implementasyon nito. Para sa Agila News, Madeline Villar Moratilio, I'm 125. Samantala, kasama natin ngayon si Engineer Roger Navarro, ang Pangulo naman ng PhilMais. Engineer Navarro, magandang tanghali po sa inyo. Magandang tanghali, Kuya Angel. Kumusta? Kahapon po, mabuti po naman, Engineer, kahapon po, nakastigo ang Department of Agriculture sa pagdinig ng budget nila sa Senado dahil sa issue ng calamity assistance para sa mga magsasaka. Pangalawa, ay yung inilaang pondo para sa research and development. May pangangailangan pa po ba tayo sa R&D para po sa sektor ng pagmamais? Well, marami pa tayong kailangan talaga sa R&D, Kuya Angel, no? Kasi hindi naman talaga matatapos yung ating research, lahat ng mga technology ngayon is the product of research long time ago. So in other words, we need to move forward. We also have a tandem research every now and then. So hindi talaga mawawala ang research, ibig sabihin, no? Okay. Isa sa mga importanteng component ng research para sa agrikultura, yung mga emerging diseases o kaya yung mga recurring diseases o dili kaya yung, siyempre, masyadong bukas ang ating shorelines, ano? Ang bilis ng posibilidad na makapasok ang mga virus na nakakaapekto. Ngayon nga, yung ASF, yung African Swine Fever, ano? Pero sa sektor ng maisa natin, may threat pa ba ang mga virus o mga sakit? Sa ngayon, Kuya, ang buong Pilipinas is already affected sa tinatawag natin na FAW, yung PAW, yung Fall Army Worm. Fall Army Worm? Yeah, wala ito nung araw. Ang sabi nga ni Secretary Dar during one of the forums, sabi niya, ito daw ang Army Worm ito, yung Fall Army Worm. Galing pa sa space, no? Nag-migrate sa mais. Which is devastating already some of the production area, not only in Luzon, but all of the 16 regions of the country now.
So, kailan... Yeah. Engineer, imported tong Paul Army worm na to? Hello? Imported ho ba itong Paul Army worm? Ito ay galing sa ano daw, galing sa rice. Ibig sabihin, galing lang ito siguro within Asia, no? Or natamaan na rin tayo dito, siyempre, sa migration. No? So, siguro, hello? Opo, go ahead, engineer. Yeah. Siguro nga po, kuya, baka siguro because of the problem ng rice, ayaw na siyang kumain ng rice kasi hindi siya matamis. Nandun na siya sa mais ngayon kasi mas matamis. Gaano kalaki na ang apektado ho nito as we speak, Engineer Navarro? Well, ang amin lang, na-alarm lang kami dito. Kasi nung araw, nalaman namin na ang isang region lang dito sa Luzon ang natamaan. No? So, recently, in the interviews that we have, and anong tawag dito, confirmation coming from BPI, ito daw is already present in the 16 regions. As to how many, yung talagang, anong tawag dito, estimates as to numbers, talagang hindi ko pa alam. By tomorrow, may meeting kami with BPI and together with Secretary Dar, I will ask that question also. Okay. Gaano ka-deadly itong Paul Army worm? Wow. Talagang may eradicate siya lahat. Ito, ano pa ito sa Asian corn borer. No? So, yeah, talagang matatamaan yung ating mga conventional at saka yung mga varieties na ginagamit. Sa mga small scale pa, kuya, ito yung problema. Kasi mas mahal na nga yun daw ang mga seeds ngayon. So, nagresulta yung mga farmer to plant on their own and yung mga tinigib, no? At saka yung mga native varieties. Ito ang tinitira ng Paul Army worm, no? So, may mga development ng weed resistance at saka yung Paul Army worm resistant corn. Siyempre, medyo may kamahalan yun at hindi kaya ng ating mga small farmers. Ito ho ba hindi alam ni Senator Cynthia Villar para sabihin niya hindi na kailangan ng research? Kaya nga, medyo lang siguro hindi siya na-brief nito. Kaya siguro ganun na lang yung mga iniisip niya at ang alam ko medyo talagang hindi lang siguro niya na-focus yung kung ano ka-importante yung research, no? Mayroon na kaming nalaman na wala pa yung budget pati sa mga EFCs, no? Which is very important for the agriculture kasi kailangan mo i-involve yung mga probinsya, munisipyo, na Agricultural Council at hindi yata na-consider ito. I do not know as to the status yesterday if it was considered again. Kayo ba natatawag ba kayong umattend sa budget hearing? Kasi stakeholder kayo eh. Kung talagang ipinaglalaban ang kapakanan ng mga stakeholders, ng mga magbubukid, ng mga magsasaka, hindi ba dapat naririnig din ang panig nyo kaugnay ng tinatalakay na budget? Case in point, research and development, kayong makikinabang ho nito. Dinidinig ba inyong panig? Unfortunately, by invitation lang kuya at siguro kasi ay tayo magbubukid galing sa Mindanao at saka siguro baka mahal ang pasahe para sa kanila, hindi na kami iniimbita kuya. So, hindi talaga kami iniimbita. Yun ang problema eh. Kasi magpapanggap tayo na nagmamalasakit tayo sa mga magsasaka. Ang hindi natin naintindihan, yung mga nagiging aksyon natin, like for example, nung pinag-uusapan yung rice tarification, hindi naman dininig ang panig ng mga magsasaka. Di ba? Ang pinakinggan ay mga economic managers. Ngayon, ang nagsasuffer ay ang ating mga nagtatanim ng palay. Ngayon naman, tatanggalan mo ng budget ang research and development ng Department of Agriculture, hindi pa nga natin na-address itong problema ng Fall Army worm. Kaya nga, sana nga magkaroon naman ng talagang sensitivity ang ating mahal na senadora, maintindihan niya na kung mas importante talaga na magkaroon tayo ng ganyan, no? Kasi talaga namang importante ang research ko. Isipin mo, nung araw wala nga tayong telepono na dinadala-dala. Nung araw napakalaki yung telepono ng mga army, no? Ngayon maliit na lang yung telepono kasi it's a product of research. Kung walang research, walang ganito eh. So sana maintindihan nga na ang research talaga ay tandem. In other countries, kuya, in the budget, no? Let's say, for example, agriculture. In the budget of agriculture, 30% of that is R&D. Sa atin dito, hindi nga 5% eh. So, ibig sabihin, meron talagang kakulangan. Okay. Magkano kilo ng mais ngayon, engineer?
Ito pa yung problema kasi ang mais, maganda yung harvest natin lately. Malaki lang talaga yung import ng feed wheat, umabot ng 3.7 million metric tons. So na-displace yung ating mga harvest, no? Ibig sabihin wala siyang espasyo sa mga warehouses ng ating mga end users. So bumagsak yung presyo ng mais doon sa Isabela, umabot na doon ng 7. Sa Mindanao, umabot ng 10, so 10 pesos. So in other words, talagang dagok ito sa industriya. Plus, nandiyan pa yung poor armyworm. So talagang napakalaking challenge ito, kuya. Teka muna, 7, dati magkano ang kilo ng bilihan? Umabot ng 15. Ha? Umabot ng 15, kuya. Umabot ng 15. Kalahati ang binagsak. Kalahati ang binagsak. Kaya nga, hindi namin malaman kung sinong nakapira dito. Wow. Kasi alam mo naman, ang mga magsasaka natin, medyo talaga natamaan sila. Mas mahal pa yung input cost. Mataas yung seeds, mataas yung fertilizer. Tapos dagok ngayon sa presyo ng mais. Magkano break even? Kung sa 15 dati, magkano na kinikita ng magsasaka? Well, ang high and low yan, kuya, ano dyan talaga sa 11 yan, no? So, 11. high and low, o 11, kung mayroon kang 13, kasi na ano ka high and low yan, so 13 ka, mayroon kang 2, kung 15. So, kung 13 ka, mayroon kang 11, so mayroon kang 2 pa rin, no? So, yun ang more or less ang ano mo, ang margins mo, kasi may mga gastos ka pa sa farm mo, eh. Pero kung 7 pesos, lugi ka na kagad ng 4 na piso. Medyo magbibili ka na lang talaga ng rosary, kuya, at mag-rosary everyday. So, yan talaga, rosary month naman tayo. Ano ba naman yan? So, hindi lang ho pala palay ang apektado, kundi maging ang mais ay apektado na rin severely ng importation. Well, yan talaga ang napakalaking katotohanan sa lahat. Hindi lang kami nagko-complain, kuya, kasi alam mo naman right now all eyes are focused more on rice, no? Kasi yan naman din ang pinaka-importanting crop sa atin sa Pilipinas. Pero in the world, kuya, we know that the most important crop is corn, no? Second lang yung rice at saka third yung wheat. So in other words, ang corn ang importante kasi ang corn din not only for staple, it also eaten by livestock. So in other words, mayroon pa siyang component ng industry. So napakalikit talaga ng importance ng corn. Dito sa Pilipinas lang ngayon, ang challenge lang, medyo nawawala yung focus ng corn, kuya. Alam mo naman, wala nang NFA. Nung araw kami ay doon sa NFA. Kung maalaala mo, ang NFA nung araw, ang tawag niya ni RCA, Rice and Corn Administration, eh. So, nawala kami ngayon, biglang orphan kami ngayon. Talagang walang nagpapansin, kuya. Ha? O nga pala. So, kanino kayo reporting ngayon? Sinong tumutulong sa inyo na sektor ng ahensya? Anong agency pala ng Department of Agriculture na katutok sa inyo? Walang ahensya talaga, kuya, kasi kami ay lump lang sa NFA. Kaya kami ngayon, since last Congress, nag-submit kami ng position na gagawa sana ng tinatawag na Philippine Corn Development Administration. Ang pakay nito ay para magkaroon ng focus intervention for corn, particularly for market platforms, yung Corn Commodity Exchange System. So, sa ngayon, wala pang resulta nito. Alam mo naman ang Congress, so sana makonsolidate nila yung mga House bills na pinapile at magkaroon ng Philippine Corn Development Authority po. Palagay ko, ito ang dapat tutukan ni Senator Villar, ano ha? Para matulungan ang ating mga magmamais. Sana po, talagang magdasal lang po tayo na maliliwanagan yung ating senadora at magkaroon ng focus at saka puso na magtulong talaga sa magsasaka. Sige. Anyway, sige, parating natin itong mga concerns na ito sa tanggapan ni Senator Cynthia Villar. Engineer Roger Navarro, maraming salamat po. Magandang tanghali. Maraming salamat. God bless po. God bless. Ang Pangulo po ng PIRMAI, si Engineer Roger Navarro. Kaya nga ang biro ho ng ilang mga magpapalay ngayon dahil po sa naging pahayag ni Senator Cynthia Villar na wag na daw na maglaan ng pondo para sa research and development, magtanim daw ho ng palay na ang ibubunga ay bahay. Babalik pang Agila Balita. Agila Balita. Ito ang inyong monthly
Meralco Advisory. Matapos ang 5 buwang pagbaba, tumaas ang overall electricity rates. Dulot ito ng pagtaas ng generation. Is now available on OSN, the largest entertainment network in the Middle East and North Africa. Watch your favorite Net25 shows on OSN, Channel 725, same day as the Philippines. Net25 shows live and on demand anytime, Anywhere or any mobile device on OSN Play. Agila Balita. 5 admirals ang kasama sa shortlist para sa susunod na Commandant ng Philippine Coast Guard, kapalit ni Commandant Vice Admiral Elson Hermohido. Kabilang sa mga kandidato ang masumusunod si Vice Admiral Joel Garcia, Deputy Commandant for Operations and Director ng National Coast Watch; Rear Admiral Leopoldo Laroya, Deputy Commandant for Operations; Rear Admiral George Orsabia, Commander ng Marine Environmental Protection Command. Mula po naman ito sa PMA Class 1987. Rear Admiral Lindon Latorre, Commander ng Internal Affairs Service. Rear Admiral Joselito de la Cruz, Commander ng Maritime Security Command. Ayon kay Coast Guard spokesperson Captain Arman Balilo, ang listahan ng mga kandidato ay naipadala na kay Transportation Secretary Arthur Tugade. Si Tugade ang siyang mag-endorso sa Pangulong Rodrigo Duterte. Si Hermohino ay miyembro ng PMA Sandiwa Class of 1985, nakatakdang magretiro sa October 22. Sarado sa Lunes, October 14, ang US Embassy sa Ross Boulevard sa Maynila. Sa abiso ng embahada sa publiko, wala munang transaksyon sa US Embassy at affiliated offices nito sa Lunes. Ito'y dahil sa naturang petsa ay isang American holiday. Ang October 13 ay pagunitan ng Amerika bilang Columbus Day. Sa Martes, October 15, balik na sa normal ang serbisyo ng US Embassy. Matapos namang maipasara, nagpalabas ng abiso sa publiko ang pamunuan ng ICTAN. Ayon sa Marketing Group Head ng ICTAN Department Store na si Joey Di Mayuga, bilang pagtalima sa inilabas na closure order ng Manila City Hall sa Senerama Mall, pansamantalang ititigil ang operasyon ng ICTAN Department Store at supermarket sa Recto. Ayon sa ICTAN, suportado nila ang advokasya ng lokal na pamahalaan at umaasa silang agad na mareresolba ng pamunuan ng mall ang isyong kinasasangkutan ng Senerama Complex. Umaasa din ang ICTAN na magiging pansamantala lamang ang closure at agad din silang makakabalik sa operasyon. Habang sarado ang Recto branch, hinimok ng ICTAN ang publiko na magtungo sa kanilang ibang mga branch sa Carriedo, Cubao, Santa Mesa at Pituason. Higit sa 500 illegal foreign workers ang inaresto naman ng NCRPO's Regional Special Operations Unit sa Parañaque City kagabi. Higit 400 sa mga ito ay mga Chinese at lahat ay pawang sangkot sa telecom fraud. Detalye mula kay Erlo Bringas. Inabutan pa sa isang opisina na itong nasa mahigit 500 foreign nationals na mga tauhan ng NCRPO sa isinagawa nilang raid sa Mia Road, Parañaque City kagabi. Inaresto kaagad ang nasa 524 na mga dayuhan
Kabilang sa mga ito ang 424 na Chinese nationals na kanilang napag-alaman na pawang may mga kinakaharap palang kasong telecommunications fraud sa China. Isa umanong call center, customer service support ang mga naaresto na nagagamit umano sa isang investment scam. Isang company that is involved in telecom fraud in China, and they were victimizing a lot of Chinese. So they were able to find out na nandito itong kumpanya ito, in particular itong Golden Unicorn Technology Incorporated. Dito sa atin sa Pilipinas, kung titingnan natin, ito yung tinatawag na budol-budol, pero with the use of communication technology. Isa umanong call center o customer service support ang mga naaresto na nagagamit umano sa isang investment scam. Kasama rin sa naaresto ang 70 iba pa na mga Vietnamese, Malaysian at Taiwanese. Ayon kay Eliazar, walang working permit ang mga Chinese nationals at ikinokonsiderang kanselado ang kanilang mga pasaporte. Kaya sila ay may tuturing ng mga undocumented aliens. Bago isagawa ang operasyon, nakipag-ugnayan muna ang NCRPO sa Bureau of Immigrations kasunod ng sumbong ng Chinese Embassy patungkol sa kasong kinakaharap ng mga mamamayan nilang naaresto. Paliwanag pa ni Eliazar, may influx ng mga Chinese nationals sa bansa dahil sa mga Philippine offshore gaming operators. As per our arrangement, dadalhin mo natin ito sa NCRPO, and we have allotted or ipapahiram muna natin yung ating multipurpose center o yung ating covered court for them for processing, while the agents of the Bureau of Immigration and the Chinese authorities through their embassy will facilitate and document these arrested suspects. Samantalay na alam na ng pulisya kung sino ang nagpapatakbo ng nasabing negosyo. Una rito ilang establishmento na rin ang nag-ooperate bilang mga prostitution din ang nasalakay ng mga otoridad at ilang mga kababaihang Chinese ang nailigtas habang arestado ang kilalang mga parokyanong lalaking Chinese. Para sa Eagle News, Earl Bringas, I am 1B20 pa. Mga pangyayari sa labas ng bansa. Balitang Abroad. Ang Singapore na ang world's most competitive economy ayon sa World Economic Forum matapos maungsan ang Estados Unidos. Naitala ng Singapore ang 84.8 out of 100 score sa scale ng World Economic Forum kung saan tinalo nito ang lahat ng bansa sa usapin ng infrastructure quality at economic openness. Outstanding din ang Singapore sa usapin ng life expectancy at labor market at mataas din ang naging score sa worker protection. Ang US naman ay may score na 83.7, nalaglag sa ikalawang pesto dahil sa lower domestic competition, trade openness at hindi gaanong pagkakasundo ng business leaders. Ganyan nananatili pa rin itong innovation powerhouse at nangunguna sa business dynamism pillar, pangalawa sa innovation capability at una rin sa skilled employees. Magpapatupad naman ng power interruption ang isang kumpanya ng kuryente sa Northern California bilang pag-iwas sa wildfire. Ayon sa Pacific Gas and Electric o PGE, posibleng tumagal ng ilang araw ang pagkawala ng kuryente. Maaapektuhan dito ang mahigit 800,000 kabahayan sa San Francisco Bay Area. Nauna rito, naglabas ng National Weather Service ng red flag warning sa Santa Cruz Mountains, North at East Base region na makararanas naman ng malakas na paghangin. Kinaladkad palabas ng kanyang opisina, itinali ng mga galit na magsasaka ang alkalde ng Tuxtla Gutierrez sa Mexico. Naganap ang insidente nang biglang lumusok ang nasa 30 magsasaka sa loob ng City Hall. Kinaladkad palabas si Mayor George Luis Egcandon at itinali sa likod ng truck. Bago pa man madala sa malayong lugar, dumating ang mga pulis at ilang public employees at nagtulong-turong para mapalaya ang iginapos na alkalde. Hinihiling kasi ng mga magsasaka ang direktang cash transfer na tulong sa kanila. Binabantayan na ng mga pulis ang tanggapan ng alkalde para hindi na maulit pa ang naturang insidente. Balitang Pangkalusugan. Colonoscopy, isang paraan para malaman kung may colon cancer ang isang tao, mga nasa edad 50 pataas.
Mahalaga ang sumailalim sa procedure. Detalye mula kay Eagle News reporter Bel Surara. Pang-apat ang colon cancer sa mga uri ng cancer na nagiging sanhi ng pagkamatay ng maraming Filipino. Ito ang binigyan din ni Dr. Benjamin Perez, Vice President ng Philippine Society of Digestive Endoscopy. Ayon kay Dr. Perez, mahadlangan naman ng colon cancer kapag ito ay maagang na-detect at ang pinakamainam na paraan ay ang pagsasailalim sa colonoscopy. Colonoscopy ang pinakamagandang paraan para makita kung merong tendency ang tao magkaroon ng colon cancer. Dahil may mga nakikita sa colonoscopy sa mga surface ng malaking bitukan natin ng colon ang pwedeng magkaroon ng colon cancer. Tulad ng mga polyps na pinanggalingan ng colon cancer. Sinabi pa ni Dr. Perez na kapag sumapit na sa edad 50 pataas ang isang tao, mainam na siya ay sumasailalim sa colonoscopy upang makita ang kondisyon ng kanyang bituka. Idinagdag pa ni Dr. Perez na kadalasan ang colon cancer ay walang sintomas. Ngunit kapag ang isang tao ay laging constipated, mas mainam na sumangguni agad sa eksperto. Para sa Eagle News, Bel Surara and I'm one with 25. Pambato ng Pilipinas sa Miss Grand International patungo na ng Venezuela. Samantala, binibining Pilipinas Globe 2019 Leren May Bautista agaw pansin sa national costume. Detalye mula kay Eagle News reporter Ken Messina. Biyaheng Venezuela na ang pambato ng bansa sa Miss Grand International 2019 na si Samantha Ashley Lowe. Nagpahiwatig ang beauty queen na baon niya sa biyahe ang pagmamahal ng kanyang mga taga-suporta na naniniwalang masusungkit nito ang unang Miss Grand International crown para sa bansa. Gaganapin ang Miss Grand International coronation sa Caracas, Venezuela sa darating na October 25. Matatanda ang bigo ang predecessor nitong si Eva Patalinhog na makapasok sa top 20. Makakalaban ni Sam ang kontrobersyal na pambato ng Thailand na naminta sa pagiging matabaraw ni 2018 Miss Universe Catriona Magnayon Gray. Pero bago kay Sam, una munang malalaman ang kapalaran ni binibining Pilipinas Globe 2019 Leren May Bautista. Sa kasalukuyan ay nasa Albania na ang 26-year-old Laguna Beauty na nairampa na sa pre-pageant activity ang makulay na eleganteng national costume na hango sa Maranao Princess. Sa darating na October 22 ang coronation ng Miss Globe 2019 kung saan determinado pa rin si Leren na makapag-uwi ng corona kahit pa nagtagumpay na ito bilang Miss Tourism Queen of the Year International noong 2015. Noong 2018 ay nagtapos sa top 15 ang Pinay volleyball star na si Michelle Gumabaw. Para sa Eagle News, Ken Messina and I am one with 25. At yan ang kabuuan ng ating mga balita sa pangalan ng ating mga kagapay sa Eagle News Service. Ako po si Angelo Palmones, I'm one with 25. Susunod ng letters and music dito sa Red 25 at now and then kasama si Julie Fernando sa Radyo Agila. Sumainyo ang mga balitang kinarap, maingat na isinulat at inihanay ng Eagle News Service. Agila Balita!